tungkol dyan at pag-uusap namin tungkol sa ano na yan, sa proposal na iyan. Because it's an interagency, syempre, nandyan yung ating mga legal luminaries, nandyan po yung ating mga legal experts at yung mga agencies and offices na eksperto po dito sa mga legal issues. So, we continue to process that at patuloy yung tuloy-tuloy nating pinag-uusapan yung option po na yan. And that is the reason why baring habang wala pa yung option na yan, ito nga yung ginagawa natin na massive rollout ng bakuna at yung bayanihan bakunahan na ginagawa po natin. Opo. Pero ang pahabol po ni Ace Romero, ang sabi daw po ni Presidente, passing of laws take time. Saka thus, IATF po ba see the need to make vaccination mandatory? We still continue to discuss that inside the IATF. No? And basta nakikita naman po natin na tuloy-tuloy itong massive vaccination. We're seeing 1 million vaccinees per day, and then ngayon dahil sa 3-day massive vaccination rollout natin, itong bayanihan bakunahan, yung target po natin ay 3 million per day. Then hopefully there might not be a need for that kung realistically on the ground marami naman po ang nagpabakuna. But then again, we also have to consider na meron itong bagong variant of concern, yung Omicron. So at the end of the day, ang pagbabalance po natin dyan is yung, gaya ng sinabi ni Pangulo, yung police power of the state plus yung public health and safety ng lahat ng ating mga kababayan. So we continue to weigh the options right now sa IATF. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.